Magandang hapon sa inyong lahat mga kababayan. Luzon, Visayas sa Mindanao. Dito po tayo ngayon sa Quiapo. Ayan po mga dyan, nandito tayo ngayon sa Quiapo, sa gilid Quiapo. Dito tayo sa famous sutangon ni Nanay Rosa. Ayan. Ayan, daming tao dito. Friday kasi sa Quiapo at marami sisimba. Ayan guys, ang dami. Ano yung ganun ka? Isang tiraso lang. Matagal na rito doon. Matagal na kayo. Paminta, pasuya, paminta. Ay, may ganang shoutout kay Step Moto. Maraming salamat, Step Moto. Dito tayo sa Quiapo ngayon. Posting live tayo. May YouTube ka ba, boss? Hindi ka nag-YouTube. Live. Sa ano tayo sa ADR TV. Nag-YouTube ka ba? Ayan sa YouTube. Paki-support lang. Ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Quiapo, sa may gilid ng Quiapo, sa may malapit sa simbahan. Saan nandito yung pinaka-famous na sutangon ni Nanay Rosa. Pinipilahan po ito guys. Pinipilahan. KBR. Hendra, kumaway ka. YouTube yan doon. YouTube. Sticker. Hindi, paano lang, papel. Ayan, maraming kumakain guys. Ayan ha. Sarap na sarap sila. Oh. Ay po, famous sutangon ni Nanay Rosa, ma'am. Talagang dinadayo po ito. Ito nga, sinubukan ko nga, talagang maraming. Nakapwesto nga ako doon kanina, ma'am, sa gilid. Oy, sabay. First time niyo, ma'am, dito? Ay, madalas. Dalawa more na Ano ba lang siya sa dyan? 2019 kumakain ako dito. 2019. Sino ko walang papel? Okay. Ito po ang order ha. Pag wala po kayo papel, hindi po kayo papasukin niya nagsasandok. Okay lang, ma'am. Kuha na kayo. Iwag na siya. Okay. Hoy, kuya! Ano ka na ito? Ano ba po? Hindi, ito, bumusan na sa bao. 70 po, ayun po prices sa taas. Ano ba? Pitek lang? 50 lang po, kunin ko sa pagkain. Ikaw magpulot ka ng kalat yan lang. Ano po yung pupulot ako? Tambak na nga rito. Hanggang anong oras to, Tess? Hanggang 9? 8? Ayan ha. Pero kunin ko na po yung bayad ha. Medyo po. Ano ba po? Dogit. Okay, tapos po, puto, Dalawa. potato. Ano ba po? Ayan, si Sir. Sarap na si Sir na kain, no? Sir. Nagagtak ang pawis si Sir. Sir, masarap ba? First time ni Sir dito? Ayun, first time ni Sir dito. Ayun na talagang ako, nabalitaan ko lang ito, kaya dinayo ko, Sir.
Oo, dati dalawa. Ay, lumipat kayo. Dito kayo dati. Alam mo. Makain ako dito dati. Dito po ang order ha. Dito ang order. Ito po dito. Picture na ko sa TV. Alam ko marami na rin kumukuha ng mga vlogger. Dito po order. Ayan guys, meron din po tayo rito meron din po tayong nagtitinda rito guys ng anong tawag dito sir? Leche plan, ayan, at saka ube. Ayan. Ayan. Ayan guys, dito guys, sa tabi ni sa tapat lang ni ayan, ma'am, kain na po kayo, ma'am. Ayan, sila ma'am, kakain. Haba pang pila. Doon po ma'am, kung kakain kayo, palista lang po kayo din. Wala bang pwesto? Wala ka pwesto. Ay sir, madalas ka rito? Madalas ka rito? Madalas? Ayan. Pa kayo sir? Ay. Dati sa Mandaluyong, lumipat ako ng Muntinlupa. Ayan, dinadayo talaga ni ma'am. Galing pang Muntinlupa si ma'am. Sakit na ako dito. Ha? So okay na, so okay na. Mamaya may take out pa, no? Ma'am, nag-YouTube po kayo? Nag-YouTube po kayo? Anong vlogger nyo? Nanonood lang. Ito po, ito po. Ay, nakikita ko to eh. Ayan, nakakalala. Ayan, masarap pa ma'am. Si search na. Nice ma'am. Oh. Ay ma'am. Shoutout muna kayo. Hi. Mga taga saan kayo ma'am? Sir? Santa Mesa. Santa Mesa. Ayan oh. Talagang dinayo pa nila ma'am sir oh. Oo. Ayan sir, maraming salamat sa supportan nyo lang po. Salamat ha. Okay, thank you. Ingat kayo. Balik ulit kayo sa natin, kainan. Salamat po. Ibibing ka pa ba, tol? Ibibing ka? Wala na? Ken! Ken, ano ba? Malamig, ay, ano? Ibibing ka? Ayan po guys, nandito tayo ngayon sa gilid ng Quiapo kung saan meron dito sikat na kainan. Famous sa tangho ni Nanay Rosa. Ayan, dinadayo talaga to guys. Eh, pakikumpleto yung order nila. Silipin ko. Dalawang order, may kika, may lunggay. 270 man. O, pakibigay mo na. Silipin mo din yan, kaya. Kainin lahat na. Sino ba po may order? Mare, paano mo yung kaman? Dito kayo po kayo. Kasotak ko na lang. Kuya, hi kuya. Ayan oh. Kumakain oh. Hello. Dito tayo sa KBR TV ah. Okay, support lang ah. Bossing. Ma'am. Pa-support lang po. Mga taga saan kayo ma'am? Ayun, Mandaluyong pa sila ma'am. Talagang dinadaya talaga. Oh. Shout out kayo sa mga taga Mandaluyong dyan. Shout out. Ayaw nga dyan. Kain-kain din pag may tayo. Ayaw, kain-kain din. Pantayan yung dambakan. Ayun po yung pinaka-specialty nila rito. Yung
Sutanghon talaga. Sutanghon ni nanay. Dito yan, Carriedo Street to eh. Alis na? Ano sila ron eh? Si Sir eh, pawis na pawis si Ron. Mainit. Ako? Tagal ka na rito, Sir? Bago pa lang ako, sir. Ha? Bago pa lang. Bago pa lang si Sir. Parang masarap yung palabok, pansit palabok, masarap. Kailangan, sir, pag umupo ka na, itotogo mo yung order mo. Uy, sobra kang busog ka naman nun. Hindi, katulad yan. O-order ka pa ni bago, hindi ka na makagad kumain-entertain. Susunod na lang. Isang palabok po. Palabok na may pork belly po, boss. Ano ba? Hindi, may-ari. Hindi, may-ari. Mapupuan na po. Ako na yan, hindi nanay. Eh, high blood po si nanay ko. So, wala. Pero siya talaga nag-umpisa dito. No? Maaga lang po umuwi. Maaga, pero nandito pa rin, ano pa rin. Sa inyo, ma'am? Siya pa rin ang Tagaluto. Oo, ayun po si nanay ko. Yung ikatag. Ayun yung nasa poster ko. Ah! Ay, hindi pa naman gaano matanda ka, no? Hindi pa. Opo, sa akin. Nalit lang kayo, sir eh. Ah, Nalit lang kayo. oo. Sayang, na-interview sana, no? Ay, sir. Ay, sir. Kung may 10 ka, 10 lang, boss. Pag pumunta ako doon, nawawala signal. Gusto ko sana kung tutukan yung ano doon. Ayan, pag pumunta ako doon, mawawala ito. Lagi na lang 20, madam. Malamig siya sir, ha? Wala ito. Wag na, wala ka naman YouTube eh. Sasayangan mo lang, kay ate na lang. Ayan si ate, oh. Ang ganda ni ate, oh. Kaya pa may-ari, eh. Nanay ko. Ah, nanay niya. Ano ba? O, yan, huwag na, sasayangan mo lang. Huwag na nga, hindi naman nakakabili ito. Ah, magala, oh, magala, oh. Ano mo, 25? Dahil pa-support naman ako. Dito ba? Ayan po guys. Ayan po, maingay po tayo rito. Maraming kumakain guys. Ano na lang? Maraming salamat sa inyo lahat yan. Ayan po. Napakasarap ng pagkain. Guys, pasyal na kayo rito guys. Pasyal na kayo. Dito tayo sa may Carriedo Street. Sa may Quiapo ito guys.
Take out. Wala nga. Uy, ano ba? Kung makulit yan, may kumakain Ayan dyan. na ba, Oh. uy? Tsaka yung ano na kulakan. Kulang-kulang pa yung bigay niyo kay ate. Ate! Ang daming kumakain guys. Ayan oh. Wala na nga eh. Ang kulit eh. Ano ba po? Oh, eh, kailangan ko na yan. 145 lang po. 145. Kainin po. Guys, napakaraming kumakain dito guys. Talagang dinadayo to na kainan. Dito po tayo ngayon sa Carriedo Street sa Quiapo guys. Ito yung famous sutanghon ni Nanay Rosa. Ito yung matatagpuan guys sa Quiapo guys. Carriedo Street. Eh! Ed! Jimmy! Ed! Isang order nga tigoy, pre. Nakakot ng papel, oh! Ayan guys, pa-support po tayo guys kay GTV guys. Kaya mo sa bako yun. Magkain po kayo, sir? Dito. Ate, ang order, oh. Ito. Ito, sir, order. Ano po order niyo, ma'am? Ay, Sino pa yung may papel? Akin na. Gagawin natin yung tayo pa lang. Ito, eh! Akin na. Wala na lang ito, di ba? Sino ba po may papel? Papel ko lang. Ayan guys, mayroon po tayo rito na sutanghon with egg. Ayan, 50 pesos. Sutanghon with pork belly. 60 pesos. Meron namang overload, pork belly. Ayan, 70 pesos. Ayan. Hey! Hey! Yung ba yun? Paminta! Paminta! Kuya, ate, hawakan mo yung papel mo. Ayan o, dami po ano. Talagang Order muna po kayo dito. Ate, sa isa. Oy, mga order ko dito pa sa Pogi-Pogi, ha? ayan po, meron po rito sa taas nag-order. Mga order po dito po sa Pogi-Pogi namin kay Hero. 100 lang. Sabi ko kayo sa biyahe ni Blue. Kasi hindi biyahe ka na. Support naman ha. Thank you, guys. Bago lang tayo. Ayan o. Bigay niyo na po, sabihin niyo po take out lang. Ayan guys. Mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Quiapo, Carriedo Street. Ayan, kung saan nandito yung famous sutanghon ni Nanay Rosa. Kuya, meron ka na? Ayan. Kuya. Dami tao. Ayan o. Ate, di ba ka na? Ang sasarap kumain nila. Ang laman niyo siya. Pawis na pawis yung iba. Oo, pawis na kami, kuya. Oo, ayan o. Kahit pawis, basta masarap, okay lang. Masarap yan. Kain na po kayo, ma'am. Kuya, Sir. meron na kayo. Teba, Ayan o, kakain na ma'am o. dito, te. Ayan o. Pipila lang po tayo. Dito masarap ka. Sa YouTube. Ayan o. Kasamaan. Anong pangalan niyo, ma'am? Crystal. Umuulit mo sinabi mo. Shout out. Ayan, pamilya sa Cebu oh. Wala ba kayo, boss? Dining, boss? Hintay po kayo.
Kuya John, may palabok pa. Wala na? Wala na po palabok, boss. Ayun, nagpaubos na. Ubos na yung palabok. Boss, dito lang kayo, hindi makakapasok kung wala kayong may entrance. Malamig lang po sa kami. Lord, ay yung entrance. Kung bakit lakad yung bayad? Ano niya po? Yes, madam. Pasok kayo, madam. Sa inyo, ate yung palabok. Ayan, kain na po kayo. Kain na po kayo. Ano sa ate? Opo, sa tamon ko. Ayan, ang daming tao guys. Ayan, kumakain na kayo. Nasa YouTube pa kayo. Kumain lang kayo, nasa YouTube pa kayo. Oo. Nasa TV pa kayo. Tatapon natin. Tatapon natin. Ayan, oh. Ayan, pila na sila. Pila na kayo. Ding! Ay. Wala. Dami ka pang iwan. Sarap naman. Bakit pwede ka mag-yosi dyan, no? Kahit kayo tayo baby boy. Ayun na, wala tayo. Matawag dyan. Ayan, Melanie Amor. Shout out sa dyan, Melanie Amor. Ayun na po kayo sir, mo. Alam mo ginagawa ng dalawa na to? Di ba nakatayo ako sa... May kakain po, ma'am. Order niyo po. Ayan. To, puro rin yan. May order no. May benta mo. Yun lang. Dalawang gulaman. Kuya, boss. Ano po, boss? Hindi kayo makakapasok. Wala po kayo ganito, boss. Pwede pa Ayan, palista muna. Order muna po, order. Ayan o, nakakain na kayo. Nasa YouTube pa kayo. Ayan. May palamig. Pwede nyo na po, guys. Ayan o. Guys, pwede nyo na mga muna. Parang malayo pa sila. Sa taga saan kayo, sir? Okay. Salamat po, babe. Kain na kayo, sir. Kain na kayo. Ayan, yan na lang muna. Yan na lang ako sa mga ito po yung sikat kami. Eh! Ayan o. Nakakain na kayo. Nasa YouTube pa kayo. O sige pa. Pag-support naman ako mo. Thank you ha. Ayan o. Shout out ya. Shout out. Hi. Hi po kayo. Ayan, magkakain kayo. Ayan po, may kakain. Palista lang po. Lista lang yung order doon. Kaya may kakain pa rito, te. Lagyan, boss. Live tayo. Shout out kayo, sir. Shout out.
Bossing, ka-support naman ako. KBR, ha? Ayan. Nakakain na kayo na. Ano pa lang? 1-3? Bago, 1-1. Kaya nga nabalitaan ko to. Yung famous na ano. Sabi ko, try ko nga i-vlog yun, i-live ko. Sabi nga rin, marami na nagano. Level up mo ng camera. Oo, pasa ka na. Nag-uumpisa pa lang eh. Wala pa nga ano eh. Hindi pa nga nasahod eh. Hi, ma'am. I'm the dog. Magkapatid yun. Magkapatid yung isa doon. Ha? Isa. Yun na. Apat sa akin ha. Anong pangalan? Anong pangalan niya? Yung isa. Oo. Kate? Kate? Ah, si Kate. Salamat daw. Salamat po yan. Salamat. Mahal gulay na bakit mula. Salamat po pa. Gulaman tubig. Ano ka mama? Magtaan-taan ka. Mama nga. Ano pa? Sabang bula pa. Ay, ma'am, kain na kayo. Hi, sir. Okay na? Ayun, oh. Rock and roll. Kahit sa gulaman, dalawa. Kusing, pwede makahingi ng support lang. Salamat. Salamat, sir. Ma'am, live ko mamaya. Pag end ko, makikita kita. Ay, may kakain, oh, may kakain. Kain ka ng kain na. Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Quiapo, sa Carriedo, kung saan nandito yung pinakamasarap na street food. Ayan. Famous utangon ni Nanay Rosa. Ito yung matatagpuan sa Carriedo, guys.
Ayan. Ano na, paulan na. Ay, sir. Kuya Glenn, Kuya Glenn. Dalawang gulaman na. Order po muna bago pumasok. Hi, ma'am. Ikoy, puto, dalawang puto. Yung puto. Dalawang gulaman, te. Yes, oo. Ayun guys, hintayin lang natin yung guys. Eh, 190. Ito sa may-ari. Papay lang. Para makapagpaalam tayo. Bayad na lang po. Saan bayad? Order sa po. Ay. Tuloy po. Oy! Lamesa! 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 Oh, magpapunas daw ng bangko. Tintik. Yung makapakata sa bangko. Grabe ka naman. Grabe ka naman pagtabi sa akin. Shoo! Ate, gulaman na lang po. Ate, gulaman na lang. Leleng! Ayan guys, pasal na kayo rito guys. Kaya po sa may Cariabe Street. Ayan, kung saan nandito yung naluto ni Nanay Rosa. Yung famous utanghon. Malista ka muna din yan. Nakaitin niya. Dito sa Ano yan? Bibig na lang po. Ano? Lakas mo nga ito, Marky. Nakailang 50 ka sa akin kanina. Ikaw kumukuha nun. Nakailang 50 siya nun. Nasaksakin kita. Ano ba na yun? Mga alis na yun. Dakang ingay niya. Yara niya. Content tutulungan niya ako pa. Kasyo. Manlila. Ano ah? Dala natin mamaya. Kasi sa akin yan. Akin na lang. Magkano siya? Bigyan na ng bago. Magkano? Derby. Hindi ka. Sakto lang. Hindi ko gamit ng banyo. Diyan na nag-vision. Hindi na kailangan ng banyo-banyo dito sa Quiapo. Pagkano ka dito? Oo, punta pa ako doon. Takot pa ako, di ba? Oo nga eh. Nakacycling naman ako. Oo nga naman. Sakto lang, 140 oh. Kaya baka na-beat ma-vlog Hindi ko blinag. Magiging sumikat na ako bigla. Sexy. Ano, sexy Dapat sa pala, Quiapo. dapat pala binaba ko kanina. No? Sexy sa Quiapo. Joke lang. Ay, 8. Ay, si 8. Cindy. Cindy sabi 8 daw. lang. Sino ba? Magkapatid. Siya si 8, Cindy. Cindy. Kaya maraming Paresa salamat po, sa paresa po. pagpayag niyo sa Eh, ano. pero, opo. Oo, maraming salamat. Support na rin ako. Ha? Ay, yes, kuya. Salamat po. Kaya lang natin. Madami na ako. Walang Order po, ma'am. Dito po. Okay. Ito, sa pogi namin kahero. Pinabata ko sa'yo nung class. Sa akin. Pinabata ko Ano ba? Ay, with for Sa inyo, boss. Ano po order nyo? Ano ka live ba, kuya? Ano po order nyo? Ay, live ko. Kwenta pa medyo.
Timmy naman 75. Ay, Shoutout sa akin. Shoutout kayo dyan. Plain, 40. may egg. Totoo nga, ayaw nga nakalagay. Hey, dude! Hey, brother! Wala man. Mayroong palig si Kuya. Dalawang palagay. Ano pa? Subscribe mo na. Ano mo na? Ayun o, na-subscribe niya. I-hit mo yung notification para updated ka. Yan. Yan. All. Ayan o. Pwede po dyan. Ano ba? Apo ba ni nanay? Yung anak sa mga? Sarap po. Ano ba yan? Ang gulo. Pero magkapatid po kami. Magkapatid. Ano? Ayan. Maraming salamat ha. Oy! Nasa na si Kuya Sukle? Wala si Kuya. Ayan guys, maraming kumakain guys. Sa inyo po, order po kayo. Sa inyo po. Price list po sa baba. Ayan, mayroon din nagtitinda rito guys ng ayan, leche flan tsaka ube, ayan. Dito yan, katabi ni Nanay Rosa. Ayan. Bossing, nag-YouTube ka ba? Support mo na ako. Salamat. I-subscribe mo lang at saka yung bell notify mo lang. Kain na po kayo, ma'am. Kain na po kayo. Palista. Ano ganun? Saan Kuya Glenn? Parang ganun na dahil. Sino pa po may order? Salam po. Ano pa po? Mamaya, hanggang anong oras kayo? Magpatay ka Eight. ako mamaya. 8. 8? Hanggang 9 po. Sige. Pupunta ako dun sa ano ngayon. Send ka na sa may Ayun po video. yung May event yata ngayon dun. Parang yung art Kailangan na, pa yung arko. Parang sa- mag-lighting ng arko. Bago kasi yung arko dun sa Binundo. Yung Chinese, Filipino Chinese. Abangan ko nga pupunta dun si Mayora. Kuya, tingnan ba? Kain po kayo, ma'am. Kain po kayo. Kain na po kayo, ma'am. Kumakain na kayo, nasa YouTube pa kayo. Ano po order nyo, ma'am? Ayan po, price list. Para makapili po. Apo. Giring! Giring! Dalawa. Giring! Ano po? Ano mo? Nag-iisuplata sa akin ha. Okay, pilin niya mamaya. Sabihan ko lang, boy cam, paki bigyan ng damit si Pilin de Blanc. Ano problema mo? Selling egg po yung offer natin. Ayan po, price list. Okay, salamat. Sa inyo po. Nakita mo na. Sabay ganun ah. Pupunta kayo kanina sa akin, tapos ngayon pumunta ako sa inyo. Ito ang amo ko, punta na punta sa'yo eh. Ano yan? KBR. KBR. Sige, dyan po yan. Nag-YouTube kayo. Sarap to. Masarap talaga yung sotahon dito. Kaya marami na gano'n. Ote, pengen ba rin? Wala, naghahanap buhay nga. Wala, para kumita eh. Vloggers. Vlogger ka muna.
Anong ano mo? Na kuya ka, ngayon ka lang Anong kuya. name mo sa Kanina pa yan. Hindi na ako. Rosemary? Hindi po? Ah, Rose. Wala may sticker kuya? Wala na, hindi na nga. Ayan. Wala may sticker kuya? Stalker lang. Meron na. Ako rin. Guys, salam! Isa lang. Ngayon hati-hati na kayo. Isa lang. Yeah. Yan, kabisaduhin nyo na lang. Namin sa bahay namin, mag-iwan kami. Ha? Wala, hindi naman ano yan. Hindi mo kayo YouTube. Sige na, doon na kayo. Magpagalitan ka. Wala, nanonood na mga kami rin. Ate, bakit na lang kami yan? Parang ako vlog. Ako din yan. Yeah. Doon na kayo, doon na kayo. Pagalitan kayo. Doon na kayo. May kumakain. Oh. Dos? Ano yung kay John? Grana po. Oh, 47 minutes. Tagal ko naman. Kanina po si Kuya John eh. Ano? Isang oras lang siguro. Isang oras lang. Eh, subscribe niyo ako. Meron po ako. Ayun kayo. Sige. Sir, para support naman ako. Hindi ko nga, nangiiwan ka. Hindi ako nawawala. Oo nga eh. Ano? Ano? Hindi. Ay, natasama ng bayan. Nakaganyan si, ano, hindi mo. Ano, ganyan na lang, oh. Puro bedroom na naman mo. Ano? Ayun na, lima. Itit ka na lang. Walang alisan, no? Walang alis ang tulong ka na lang. Hindi, walang bababa. Yan, ganyan lang. Walang, ba't bababa mo? Huwag mo bababa. Are. Ano? Okay, Kenji. Kulang ko ng mga Sumigaw yung mga ulo. Ha? Oh, ayun lang pala yun. Ay, naging lang. Ba't tawa? Ay, ang aga mo uwi. Saan niya ka? Hindi na ako kanina mag-iingay. Eh, ano naman, pag-focus naman eh. Oo. Sabi ko sa mga kapatid. Saan sa malamig daw? Hey, Rose, mag-i-end na ako. Maraming salamat ha. Thank you din. Oo, kung saan na kayo nakikita mo sa So, smile muna. Hindi pa lang tigil. Ito na. Kaya nakutungo ko yung Kaya bata. nakutover yung bata. Ay, tumigil. Ano ba sa'yo namin? Under 15. Parang ikaw lang din yung bata. Ayun guys, mag-i-end na po ako guys. Pupunta pa ako guys. Lapitin ko ng mga bagets. Favorite sa mga bagets. Lapitin ka ng bagets. Tawag mo dun na... Ay, Wendy ha, thank you ha. Thank you po. Mag-i-end na ako. Maraming salamat. Thank you Sandy, po. Sandy pala Uwi ka na Wendy. kaya. Thank you po. Thank you rin ha, bye-bye.
Subscribe natin si Kuya. Thank you, thank you. Ayan guys, maraming salamat Ingat, guys. kuya. Maraming salamat. Mga additional dyan ah. Ayun, shoutout mo dun yung ano mo. May nag-additional ah. Oo nga. Shoutout mo na yung YouTube account mo, te. Sige. Balik, pre. Walis ka nga kuya. Ang 20 mo to. Sa akin tapalit ako. Wala nga pera. Tapos makitabi ka na lang sa kanila para makuha mo.